Beautiful day once again, guys. This is Mike Prince, still on your favorite channel. This is the M1 TV, and right now brand new episode na naman tayo ng ating video. Well, what are good right now is a electrical job over here. Ano ba ito? As you can see, sa itong isang electric motor, bubuksan natin. And there you go. Usually kasi itong electric motor na ito hindi siya umaandar ng voluntary, so kailangan mo pa siyang gadgetin ng konti o kaya paikutin bago umaandar. So later on check natin kung ano yung problema, kaya stay tuned lang po. Pero sa ngayon check mo natin kung ano mga naging differential dito. Magbabalik po si Matt Paris on your station. Don't go away. So we're back right now. There we go, guys. So yan, akto na natin testing ito. Sige, subukan natin, iyon na natin. So as you can hear, medyo umuungol siya, so kailangan natin sagihin ito ng konti para hinila mo siya ng konti o kaya ginalaw mo kadyatin, aandar siya with a little force. In this case, wala itong capacitor, pero pag nilagay natin yung capacitor, dapat automatic na aandar. Pero ganun pa man, susubukan natin ilagay yung capacitor kung ano ba. So there you are, nilagay natin yung capacitor na bago kasi medyo disparinghado ng dating capacitor na ito, kaya naglagay tayo ng panibagong capacitor. So ngayon, check naman natin kung aandar ba siya. Ngayon may capacitor na siya ng voluntary. So sa tingin ko, hindi pa rin siya umaandar ng voluntary. Maaaring may problema siya sa to. Bubuksan natin ngayon kung ano naging problema. Sige, samahan niyo ako. So there you go, guys. Inalis natin sa ngayon yung pinaka-induction switch niya, which is nanggaling siya dito. Pinaka-induction switch niya o tinatawag na centrifugal switch na siyang naging automatic shut off niya para dito sa may capacitor. Kasama itong pyesa na ito. Ito, inalis natin. Ngayon, i-check na natin kung ano nangyari dito sa may induction switch na to. And there you go. So you can see, guys, meron siyang contact point. Yan, dalawa siya yung contact point niya. So kapag nagdidikit siya, dyan dumadaan yung pinaka-kuryente. Ang possibility nangyari kasi yata is parang nagkaroon siya ng bulutong. Yan, take a look closer. So kailangan natin siyang lihain para mag-fit siya ng mabuti yung dalawang contact point na yan, kasi nagkaroon ng bulutong, kaya hindi na siya nag-fit ng close. Nagkakaroon siya ng gap, which is hindi nagko-contact yung kuryenteng papasok. Sige, lihain natin. This one, lihain natin yung pagitan niya. So sasaksak lang naman natin ito. So yan, gamit ang isang pinong sanding paper. So ang ginawa natin is nilagay natin doon sa mga pagitan ng dalawang contact point. Yan.
Ang gagawin natin is dilihain natin siya. So, ayan, I think we're done. So, yan. Kung nakikita nyo sa ngayon is medyo maganda na yung fitting niya habang pinipress ko siya. Pagdihan na natin yung dalawang contact point na yan. Kaya, alis na yung pinakabulutong niya na maging handa sa pagdaloy ng kuryente kasi nagkakaroon siya ng gano'n. Sige, lagyan natin. Party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust me, ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you, you. I've been feeling nothing lately when without you. So, there you are. Once again, we're back. Everything is returned into its proper place. Naglagay rin tayo ng capacitor dyan. Temporary natin siyang nilagay. Bagong capacitor. So ngayon, check natin siya kung paano na siya ng voluntary. Sige. Let's give it a try. 1, 2, 3, 4. So, as you can see guys, patay na natin siya. Inayos na natin. Once again, susubukan natin ulit paandarin kung aandar siya ng voluntary. Okay, ayun may capacitor na. Teka natin. Automatic na siya. Maandar na siya ng busa. Patayin natin. So guys, so we're done with our project. So pag halimbawa hindi siya umaandar na mabuti, ang naging problema doon sa may pinaka-contact point na nilihan natin siya para umandar siya ng tuloy-tuloy kasi nagkaroon ng gap at bulutong. Tapos ito naman capacitor na ito is bago na nilagay natin. Usually kapag walang capacitor, aandar ng kahit walang capacitor pero hindi siya voluntary na andar. Pero in this case, naglagay tayo ng bagong capacitor kaya umbar na siya. So wala na masyadong aberya. So ito ang ibabalikan natin itong mga piyesa niya. So itong mga takip, madali na lang yan. Importante umaandar na siya.